So ito na isa natin mga Sonic, no? Lumagpas na siya. So ayun yung mga Sonic, white light. Yun mga ka-Sonic, so welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So ayun mga Sonic, for today's video is maglulog tayo ng ating ibon. So gapan, ang release bukas, so isasali natin sa pooling yung dalawa nating ibon para mga free tayo doon sa tag team. So sayang din naman kasi yun, baka makachamba tayo doon, diba? So sasali ulit natin red bar natin, tapos yung ating blue bar na isa, yung Alphonse natin, cross campus. Tingnan natin kung makakasabay ba siya doon sa red bar. O sana makachamba yung dalawang yun. Tapos i-entry natin sa survivor, dito sa survivor na yan. Diyan natin i-entry yung isa nating ibon, yung anak ng Pulsive at yung Battenberg, Pulsive yung second overall. So titingnan natin kung hanggang dulo, kung aabot to. Sa dulo lang naman ang laban doon. At kada Sabado may 60 na babayaran para doon sa entry ng isang ibon. So sana umabot siya ng dulo para hindi ba sa entry natin. So ayun. Tapos yung sasalihan natin lang pooling, eto, yan. So labas natin dyan. So good luck sa atin dyan. At ipapakita ko muna yung 6 na iti-training natin. So bali dalawa doon pupuling natin yan. Yung 4 training lang. At yung isa i-entry natin. So tara, let's go. Iyon, so ito yung pambato natin sa pooling. Tsaka ito. So si Speedy natin, sa kanya muna natin pinares. Ito sa BBCM na natin ito ikakarga. Doon natin sasali ng pooling. So isa, dalawa, tatlo, 4. So ito yung sasali natin sa survivor. Ayan yung ibon na yan. So 4, 5, 6. So 6 na ibon yung ating iloload mamaya. So maga pa, 5:23 pa lang, mga 6:40 sisiba tayo dito. Yun. So ito, pinarisan niya yung kapares to ni Lady Lightning natin. So abangan din natin si Lady Lightning bukas kung magkaklak ba tayo sa Patibayan. So yun lang, mamaya ulit. Peace. 2 hours later. Iyon mga ka-Sonic, so loading time. So ayan, so 6 sasali natin sa pooling yung dalawa, itong pula tsaka itong blue bar. So good luck sa atin. So yun, bukas ulit, abangan natin sila. Peace. The next day. Good morning mga ka-Sonic. So ayun, na-release na yung ibon natin ng saktong 6:45 AM doon sa Gapan, Nueva Ecija. So mag-aabang na tayo mga Sonic. 7:05, so mga 7:30 mag-aabang tayo para doon sa ating isinali sa pooling na dalawa. So tingnan natin sa kung uubray, dalawa natin yun, kung makakalusot ba sa top 10 dito sa pooling groups. So sana makachamba tayo dyan mga Sonic para meron tayong pambiling patuka. So yun, abang-abang tayo mamaya, update ko kayo. At eto muna yung panahon, medyo makakulimliman pero maliwanag naman. Let's go. So eto na yung panahon natin mga Sonic, maulap lang pero kaya naman ng ibon siguro yan. So abang-abangan na natin ibon natin. So yung mga may one icon natin, ayan pa rin. So, bigyan natin ng Mikusin ulit yan. So, yan. Time check, 7:06. So, mamaya-maya konti. At bigyan muna natin ito ng Mikusin habang naghihintay. So, yun. Let's go. So, sa mga nagtatanong pala sa atin kung anong ginagamit natin pang one icon, dito, ayan, Mikusin. So, Mikusin. Sabi ni Master Pogi, bili-bili lang. Basta baka maubusan. Ayan. So, ayan, nabisa yan mga Sonic. 3 patak sa isang ibon. So 5 days dire-diretso. Gagaling agad dyan. Subok na natin to. So tara, baka bigyan na natin sila. Let's go. A few moments later. So ito, nabigyan na natin ng mga Mikusin. So tigta 3 patak yan. So dyan muna natin ulit ililipat natin sila. Let's go. So yun mga Sonic, napakarami na natin natatalo na dumaan dito sa ating lugar. So wala pa rin bumabaklas, wala pang ibon na nagtatangkang buhaba dito sa atin. So abang-abang pa, time check 7:38. So ang speed na lang natin 1:1 plus pag nagkataon. So hindi na tayo umabot sa 1:2. So nasa na kay 6 natin. Kahit isa sa 6, wala pa akong nakikitang bumababa dito sa atin. So napakarami ng dumaan. So abang-abang pa. So yung mga Sonic, ang dami no.
kita eh. So wala pang umiikot dito. Dami lang dumaan. Sa nalapad pa yung ibon natin, mukhang natakay na naman sa ibang lugar. Nakapalayo na naman siguro. Yari tayo dyan. A few moments later. Mga Sonic, na. Pasok, pasok. Sumo. So ito, pangalawa natin training mga Sonic, ito. So isa, in-clock na natin yung ating red bar. Siya sa pinakauna. So sayang, ito pala dapat yung pangalawa nating in-entry. Para nakatag team. So yung red bar natin nandito na. Ayan. So ayan siya. So yun, pumasok na rin yung isa. So yun, hinihintay natin, wala pa. So ito sayang, pangalawa. Ito na. Hindi, Indian Arden. Naku, mali, wrong pick tayo doon sa isa natin mga Sonic. Wrong pick. So dalawa sa training natin, tatlo, ito na, sayang, time check 7:44. So isa sana sa dalawang yan ng ating in-entry na isa para nakapasok sa tag team. So wala, ganun talaga mga Sonic eh. Next time, sila naman. Subukan natin yung dalawa. Silang isa sa kanila. So yun, abangan pa natin isa nating naka-entry. So ito, pasukin na natin. Ayan. So yun, yung dalawa. So nauna pa rin ito, isa natin, yung ibon ng tropa yan. So yun, yung John Arden natin na yun, sumunod lang. So sayang, isa sana sa dalawang pa lang yan. Mali tayo, wrong pick tayo sa isa. Mali ang decision. So ganoon talaga eh. So isang yun, wala pa rin. So tatlo pa lang mga Sonic, may dalawa pa. Ay, may tatlo pa, tayong aabangan. So yun, umaandar yung oras, 7:45. So mapapalayo na isa natin. So yun, check muna natin sa kung pangilan tayo. 2 hours later. So ito na isa natin mga Sonic, lumagpas na siya. So ayun yung mga Sonic, white light. So doon na siya galing So napakalayo na, nanlilipad niya. So time check 7:48 na. Ayun siya mga Sonic, yung blue bar. Na wrong way siya, pero kaklak pa rin natin yan. Baka natin baba. Tingnan lang natin. Iyon, so dalawa na clock natin mga Sonic. So wrong pick tayo doon sa isa. Ayun, wrong pick tayo doon. Nakapalayo yung isang yun. Sa kabila na siya galing, pang south na. So nakatangay siya siguro sa napakalayo. So yung second natin, ito. Tapos yung third natin, yung John Arden. So halos sabay lang sila. Na konti, lamang lang to ng konti. So susunod, pag may tag team ulit free, ito na yung entry natin na nakatag team ng ating pula. So ito, medyo nagpapakitang gilas na siya. Yung John Arden natin, bisa kasi nahuhuli yan eh. So yun, mukhang wala tayong hasa sa isang yun. Sana natin sa dulo, baka sa dulo na lang yan kung aabot. So yun, time check 7:52 ay 51. So dumating na rin isa natin. So 5 na to mga Sonic, isa na lang yung ating in-break na lang, wala pa yung blue check. So magpapakain na rin muna tayo, mga saktong 8. So pahingin muna natin sila. So yun lang mga Sonic. Sana maganda maging resulta ng isa natin. Mamaya ulit, peace. So ayun, pinakain na muna natin yung ating mga warriors. So yan. So isa natin wala pa, di natin alam sa napadpad yung in-break na blue check. So nandito na, ito yung sinali natin sa survivor, yan. So tingnan natin kung dudulo yan. So yun, pakain na rin muna natin mga breeders natin at mag-aabang tayo doon sa nag-isa nating ibon sa BBCM. So nirelease yun ng saktong 7:30 AM. So abangan na lang natin yung mamaya ng tanghali. So ayan, pakain muna tayo, mamaya ulit, peace. So ayun mga Sonic, umulan na. So yari yung isa nating ibon sa BBCM, last lap pa naman. Mukhang hindi tayo makapagpaklak na ito. Ano, kapal ng ulap po. Si mga may one eye call dati yan. Yun na sila, silong. So yun, abang-abang na lang tayo mamaya. Update ko kayo kapag dumating yung ating sa BBCM. So sana mag-clock siya. Mag-clock lang, okay na. Time check 9:14. So mga alas 12 pa tayo mag-aabang. Mahaba pa oras na ating aabang. So yung mga ibon natin ito, tapos yung may one eye call na rin isa nating in-break, kaya niwalay ko muna para hindi madama yung mga YB na sinusubuan niya. So yun,
Good luck sa lahat ng ano sa BBCM. Nag-load ng last lap. So sana mag-clock tayo. Maya ulit. Peace.